Ito po ang ating harvest. Okay, mag-harvest tayo ngayon ng luya. So, dito tayo sa kasi kahit mabubutin natin to, pwede naman natin siya itanim ulit. Dahil magtitinola daw si Mami, kaya niya pinapakuha. Check natin yung kabila. Aray ko. Galit si Mukay kasi tinali ko siya dahil mapupuno ako ng laway. I-harvest na natin itong ating pepper. Meron ding isa, pero grabe, natumba na yung ating papaya dito. Ngayon na lang ako uli pumunta, nasira na yung ibang palaya. So, eto lang yung harvest natin. Then, kukuha tayo ng malunggay dun sa may dulo. Ayan, hinarvest na natin yung ating pepper. Papakuha si Mami ng tanglad. Kinuha natin yung isang tanglad. Ito po ang ating harvest, malunggay, pepper, and luya.